Kuha naman natin ang ating police report ngayong umaga, 2 most wanted sa San Fabian arestado sa magkasunod na operasyon ng pulisya. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Timbog ang 2 most wanted na lalaki sa magkahiwalay na operasyon ng pulisya sa San Fabian, Pangasinan. Kabilang sa naaresto ang 19 anyos na lalaki na tinukoy bilang top 10 municipal most wanted person dahil sa kasong statutory rape na walang kaukulang piyansa. Ayon kay Police Lieutenant Fidel Mejia, duty officer ng San Fabian Municipal Police Station, ang operasyon ay nangyari sa barangay Kayanga kung saan kasama pa ng suspect ang kanyang live-in partner. May isa po tayong individual na na-arresto po. Ang trabaho po niya ay plumber. Siya po ay na-aresto sa salang statutory rape. Kasunod nito, nahuli naman ang top 1 municipal most wanted person na lalaki dahil sa paglabag sa Republic Act 10883 o ang anti-carnapping law. Nasa kustodiya na ng kapulisan ng mga akusado para sa kaukulang proseso ng kinakaharap na kaso. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagugman nito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.